Salamat at paggawas yung Kriswan. Ito kong ninong nangayo kong ginutihan ako. Balag na akong ninong rundra yung ngayo. Ginutihan. Ito damuon kung ito gamay. Ito gamay, dako yun. Kol! Agi lang ko, Kol! Ge, agi lang daw, may pulos. Ikaw rin, may pulos. Mga pian ang mga na-contail ka nagdinulag basketball para kapalit kung tinapa o bulan. Ito sa ko, Kol. Ako, putla ng tulo mo na tiwas. Wa, bukay gamit. Tangay layo rin na yun. Kwarta na po. Hindi naman nagkuntiang. Kol, guys. Oh, lusarong ka na gawas Kriswan. Isang adlaw, ya tipatika naman lagi kay taron. Ah, ako pinagahi dito sa Kriswan ay, oh. Kanipatik no. Asa mo garo pa yon? Tungkol kong ninong, mga ikot na suhan, mukuhan ba, Bernard Dian, tugan kita siya kahatag sa buha ba. Ah, sige, basketball ito, basta ko na kumpiyang. Diba sila, baliin na mo sa katilbod. Duha ah. Sige. Uy! Ako ang mga kinungkos na. Hindi ka sa Kriswan. Wala ko yung batang. Mahagod ka. Ninong! Ninong! Naam! Tao, dribble niya. Pa, magkalit. Ninong gurot ba? Ninong! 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 Dahil na yun, Ninong! Ninong! Saan mo kong ninong ko? Asan mo ron? Ninong! Ninong! Saan si ninong ko? Tutuyok mo siguro ito dari guro? Ayaw, di ma! Wala man. Wow. Yes, ya. Wow, tao. Nung di. Lalagi ka din ako sa may tuyo sa kuha. Kano, kanang mga hentap ka ito pinagkuhan o katong nagsaad ito mga kuhan ba? Bigbot din ako, tagaan ko ng mga kwarta. Dong, nakalimot yung kunin mo dong. Nakagawas na di ka sa isuhan dong. Nakagawas ay. Uy, adlo ka ni mo dong. Grabe. Oh, grabe putik no. Dong, ako pinagagahi dito sa isuhan no. Wala na doon ang kwarta dong. 20 pesos sa makatap sa mga dong. Ah, di mo kumpura ako 20 no? Dawatan nung dong. Di ko lang yung kwarta dong. Matay nung katul. Ganyan kong piin dong ay. Ah, katul juga kayo. Sasabla dong. Wala ni nung. Kanang nito. Kanang kurukuan ba? Kanang mga dalok nga ninong ba? Lami kita daron ba? Ay, okay lang yung kwarta dong. Sige, dong. Ako tiraguan din dong. Ano dong? Ang malgid ng bataan. Gusto ko lang yung kontak kinawat ng nakasang asawa. Kuha ko pastis-tis. Oh, dara dong. Abe. Pati 20, imo na dong. Oh, imo na po din dong. Pangahoy. Hindi ko dong. Sige dong. Imo na na para pang pangahoy ni mo. Sige dong. Sige, pero ko dong. Sama na dong. Uy, Ninong! Matay, dugay-dugay. Tawag kita nung ba? Sige. Magpinas ko anak ko no? Isa di kang anak daw mo. Nakalimot mo kunin mo doon. Anak mo. Ay, kalimot. Ang tansyaw nga. Ito ko yung kumpare ni mo yung episode. Ay, ikaw tayo anak daw. Naka-anak ka din siya di ay. Kaan lang. Mas may mo ito yung skuwa daw. Mga ito kong pinas ko. Dugay-dugay. Upuhay yung PS1 ba? Wala na giging tawag yung porta dong.
nahurot na gusto ko ang di anak nga una. Katong napriso? Ito napriso daw, murag na tulis ko dala ato ba. Mudawat ka na akong kahoy daw. Imuha na rin. Pinaskuhan ako nimo. Usa man ako ng kahoy no nga. Nagkamay kami kahoy sa balay nga. Kwarta mo ipangita kit palit og sigarilyo. Wala lang yung kwarta daw. Imuha na daw. Ani mo ani mo tag nila. Hindi taga at pagkaawa ka itong balay. Ito na ubang balay. Ikaw balay. Para kali na ito palit sigarilyo sa tagaan. Gawang kanina na oy. Dalo minum tong minum na dalo kayo. Ngayon nakalinom natin dalo kayo. Muli. Minum dalo kayo.